Ay, shout out mga kamaray. Shout out to you. Shout out to you. 7 viewers, Miguel shout out po. 7 viewers and 3 thumbs up, Miguel shout out. Kumusta po kayo? Hello din, Sir Tonyo. Miguel shout out, Sir Tonyo. Shout out sa 2 viewers and 3 thumbs up. Shout out to Das, Miguel Love, shout out, Biboy TV. 5 viewers in the house, Miguel Love, shout out. Dito, ano lang, hilamos. Lipad ako saglit lang. Sige, Biboy TV. Ligo lang ako. Sige. Patamsak ako sangkay. 4 viewers, Miguel Love, shout out. Nak, ingay nak.
Saan kayo magbaba ka ng bahay? Pin natin. 7 viewers, mega love shoutout at 3 thumbs up, mega love shoutout. 4 thumbs up na pala. Baka ang bahay saan kay? Kyle, shoutout sa'yo, Kyle. 11 viewers, mega love shoutout. Shoutout, Kyle. Patamsak po. Siya na guys, nagkamali. Yan guys, yung 9 viewers in the house, mega love shoutout po. Dikitan po yung nakapin natin dyan. Yung sangkay ko, sangkay B-boy. Kyle, shoutout sa'yo Kyle. Main channel mo to. Ano eh. It viewers, mega love shoutout. Eight viewers in the house. Lipad lang, wait lang. Lipad lang ako. Wait lang mo lang. Mo lang. Sige. Sige, lipad mo na. 10 viewers. Wow, 10 viewers. Big love shoutout. Wow, sana lahat ng viewers na yan ay nagko-comment. Shoutout. Six viewers in the house, mega love shoutout at 4 thumbs up, mega love shoutout. Balik mo, naglalag si Papa. Naglalag si Papa na? Ingay? Marinig. Sangkay Irap Vlog TV, shoutout sa'yo. Sangkay upay na gabi, dida. Upay gabi mo nga da, kumusta ng biyahe? Sangkay Irap Vlog TV. For viewers, mega love shoutout. Matamsak naman po. I see. Please, patamsak please guys. Patamsak please. 6 viewers in the house, mega love shoutout at 3 patamsak, mega love shoutout. Ay, kanak, narinig ko.
Share. Ayos lang sangkay, papunta akong airport mamaya mga 8 p.m. Magsundo ako kay boss. Okay, ingat sa sangkay sa biyahe mo. 7 viewers, mega love shoutout at 4 thumbs. Thank you guys. Wait, pa-Gcash pa ako, wow ah. Magpapalipad ka ba, sangkay? Palipad mo na yung lahat mo ng ano dyan. Nandyan katag mo. Palipad mo. Oy, Sir Rinaldo Sarapin TV, Yahoo! Mega love shoutout sa iyo. Kumusta boss ang iyong biyahe, Sir Rinaldo Sarapin? Sir Sarapin TV, kumusta ang biyahe natin? Gagaling ko lang ng palengke, nagtitinda. Hindi ako nakapag-live kanina sangkay B-Boy. Dumating yung ano, yung mga huli imdad. May video nga ako. May gagawin pa akong edit pa nga ako eh. Baka bukas na lang pag sinipag ngayon. Pag tinamad, bukas. Sir Rinaldo Sarapin TV. Baka meron ka dyang ano, pamember ka na. Para kasali ka na sa waray-waray group. Sir Rinaldo, you hear me? 6 viewers and 4 thumbs up. Mega love shoutout po. Guys, please thumbs up naman po kay Waray. Sir Rinaldo. Sir Rinaldo Sarapin. Member ka na kay Waray. Please naman. Sige na please. Shoutout po, Arab Vlog TV Boy. Mega love shoutout, sabi ni Arab Vlog. 7 viewers at 4 thumbs up. Mega love shoutout sa inyo guys. Salamat sa pagpasyal sa aking live. Thank you very much po kasi kahit pa paano ay nagkakaroon na tayo ng manunood. Dahil sa pagpursige natin mag-live at mag-upload dahil dito sa mga kaibigan natin dyan sa nasa paligid ko ay dahil kay B-Boy TV at si Kuya Bing of San Jose. Shoutout po sa inyong dalawa dyan. Ay, kay Sir Chanak, mega love shoutout po Sir Chanak. Salamat po sa pagpalipad ng mga nakaraan. Sir Madam Crisilda Channel, salamat po. Murata Teresita TV, shoutout po. Si Bunga Kaday, shoutout. Si Bunga Kaday at si Murata Channel. Ay, Murata Teresita, isang ano lang yan. Thank you very much. At kay BI Daris, mega love shoutout sa iyo sa mga nagpalipad sa akin. Yung mga kaibigan ko din dyan na nakanood sa aking live. Sir Rinaldo Sarapin TV, pamember ka na please. Pamember na ikaw. Sinusuyo ka na ni Waray. Sige na. Sige na. Sir Rinaldo, magpamember na po kayo. Baka may laman yung Gcash nyo. Hindi na kasi ito na aanuhan yung live ko. Awi ako sa inyo. Six viewers, mega love shoutout. Wala si Sir Ronaldo na wala. Sa biyahe siguro to. Ingat kayo, Sir Ronaldo Sarapin, Erap Vlog TV. Ingat kayo sa inyong mga biyahe. Ingat sa daan.
Putang gala. Grabe ka naman, Sangkay. Wow. Wow. Woo. My goodness. My Sangkay B-Boy TV. I love you. Salamat sa palinalipad mo. Grabe naman yan. Oy. Maraming pera siya mo. Maraming pera, boss ah. Thank you, thank you. Yo, what's up? Yung mga kamaray, habang nagla-live tayo ay pinaliparan tayo ni... Kita nyo ba yan? Kilala nyo ba yan kung sino yan? Kilala nyo? Kilala nyo ba yan? Pangalan yan, B-Boy TV. Sangkay, B-Boy, thank you very much. Grabe ka naman, Sangkay. Ang bait nyo naman. Sana'y marami ka pa matulungan, Sangkay, na small YouTuber. Tulad kay Ma'am Akari Velasco, shoutout po sa iyo. O si B-Boy, oh. Grabe naman yan, 500. Wag kang nakakaluwag-luwag. Thank you very much, Sangkay B-Boy. I love you. 500? Wow, shout out. Ay, may pera na naman yung maray. Oh, yung coffee. Oh, tag, kala. What? Drink coffee? Gang. Wala lang akong tugtog, Sangkay. Sakit sa balakang. Sangkay nagpadaypad ng 500. Ice cream yummy. Okay, ano pala? Against the earth. Against the earth. Naman day and against the earth. Ice cream yummy. Ice cream good. Grabe ka, Sangkay. Amo ka dyan. Tudas. Ice cream yummy. Ice cream good. Nandyan ka na naman Grabe naman ang bait mo, Sangkay. Ikaw? Sinusubukan ako nito, Hiningan ako dun, Sangkay. 4 at 4 thumbs up, mega love shout out. Yeah. Pwede kaya pinto, Sangkay? Yung naka ano? Sabi ko, sakit kang baba mo sa... Aray! Grabe naman yun. Baka... Hindi ako nanunubok. Oy, kusang loob yan. Grabe ka naman. Grabe naman yan. Hindi ako nakapag-live kanina, Sangkay, ng umaga. Dumating yung huli. Kapagod man to. Kaya yung ginagawa mo, Sangkay, buti di ka hinihingal sa ginagawa mo nun pag sayaw ng sayaw. Hinihingal ako. Alam mo ba yun? Dahil sa 500 mong pinalipad, susubukan ko pa uli. Pasensya ka na kung matigas ang katawan ni Maray, ha? Kahit isa ka lang dyan. Kasi pag napatugtog ako ng makaka-copyright tayo. Ayoko may... Anong kulang sa practice? Wala ka mong practice. Ay, yeah. Diyos ko. 6 viewers, mega love shout out. Baka may iba dyan may magpapaano. Magpadamay ka na. Kala. Ang kikala, malapit na tayo nito sa katotohanan. Chinik ko ngayon mga karay ito. Pakita ko. Kay
Sangkay B-Boy, pakita ko sa'yo yung... Uy! Jemeline! Shoutout po! Jemeline Dumano! Shoutout po sa Ma'am Jemeline. Shoutout po sa inyo. Kumusta po? Salamat po. Okay po. Next kita diyan kay kay Sangkay B-Boy TV. Wait lang po ah. Thank you po pasyal. Ito sangkay yung ko. Sangkayan niya ka pa. Ito yung revenue ko. Kita mo ba? Sangkay ito. Aabot to 90. Bukas. Abot na to bukas. Grabe ka naman sangkay sa akin. Nakita mo? Sangkay? Sana all. Dahil sa iyo yan. Anong sana all? Dahil sa iyo. Kaya ice cream yummy. Ay, ito pala. Ice cream yummy. Ice cream. Baliw na ako ah. Hindi malinaw. Hindi malinaw. To, check. Ayan. Kita mo? Shoutout kay Ma'am Jemeline. Shoutout po. Dahil kay B-Boy, malapit na kong sumahod sa December na. Sangkay, thank you talaga Sangkay. 3 viewers at 4 thumbs up ng love shoutout. Hingal ako dun ah. Wait, nakakahapo. Guys, alam nyo ba yun? Daig mo pa nagpunta sa Yun. Against the earth eh. Nandito kasi yung dito palagay pala. I see. Against the earth dahil. Ito labo. Ice cream yummy. Ice cream good. Bye-bye. Ice cream yummy. Ice cream good. Para akong tanga eh. Di bali, dahil sa 500 mo, mumumu ka na lang ako tanga. Ang tigas. Ang lambot. Ang tigas. Hagi. Kapagod, uy. Kaya, kaya muna. Isi ka lang. Sabihan mo ako bukas kung ilan na ang revenue mo. Pupunuin natin yan bago mag-cut off. Shoutout sa 6-7 viewers. May grabe shoutout.
Pahingal man daw. Tararararin, salamat isang kay B-boy, nagpalipad ng 500. Thank you, thank you. Ito guys, yan. Ay. Darararan, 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 darararan. Kalma ka lang. Lamang tayo. Shoutout sa 4 viewers at 4 thumbs up. Kakahingal. Wala lang akong tugtog eh. Ay. Makaka-copyright ako eh. Ano ba? Oo. Lagi. Five viewers at 5 thumbs up, mag-live share out. Gabi. Tigas talaga. Lagi. Saguli ni. For viewers at 5 thumbs up, mag-live share out. Ito siyang kaibigan yun. See. Tayo sa may upuan. Lipat tayo guys. Kapagod. Wag na. Wait lang, inuubo na ako guys. Pinagpawisan tayo. Nakahingal lang siyang kay.
Ang ginagawa mo, hindi ka na hinihingal. Ako, hinihingal ako ngayon. Tagal na kasi ako di mga kawarin nakakapaglaro ng basketball. Kaya bilis ako hingali ngayon. 6 viewers, mega love shoutout po at 5 thumbs up. Shoutout po sa inyo guys. Salamat po sa pagpasyal. Sangkay Biboy TV, mega love shoutout sa iyo. Kiss. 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 Kiss, mama. Ano? Tulo. Ano yung pinalipad? Hindi pala pwede ipin. Hindi pala pwede ipin yun. Sangkay. Saan yung ano mo binaga? Sangkay, palitan ko lang yung nakapin ah. Ano lang natin si Gem Maline. Dumaan mo. Balik ko na lang. Ano? Ano sabi mo? Ano sabi mo, Sangkay? Kain pa more. Nawala talaga yan. Oo nga, nawala nga eh. Wala talaga yan. Okay, go. Salamat, Sangkay. Kapag unawa. Balik ko uli. Mamaya, baba mo uli yung ano. Baka sabihin niya. Wag na. Wag na, Sangkay. Gusto mo isa pang 500? Wag na. Wag mo na, ano yan. Panggastos mo yan. Kailangan mo yan, may panggastos ka dyan sa iyo. Six viewers at 5 thumbs up, mega love shoutout. Sangkay, wag ka na magpalipad. Maubos yung money mo. Panggastos mo. Pambili ng pagkain. Kaya na to hanggang December. Salamat sa suporta. Grabe, iniimbon ako. Lumabas yung katas. Agi. Ginoo. Ang ginagawa ni Sangkay sa live niya, hindi ko kaya ng 30 minutos. Wag, Sangkay. No. Wag na, okay na yun. Tama na yung 500. Maraming salamat. Napakalaking bagay na para sa atin yan. Kailangan natin ng may pera para pangbili natin o pagkain. Wag mo na. Okay na yun, Sangkay. Wag mo na subukan. Masisira mo. Asan na sila? Nasaan na kayo guys? Pumasok kayo rito. Sir Rinaldo Sarapin, where are you? Boss, Sangkay Erap. Wag mo subukan, masisira ang buhay. Butas ang bulsa. Salamat ako, Sangkay, kasi kahit isa lang nanonood lang dyan ka lagi. Salamat, thank you very much sa suporta mo. Di talaga ako naka-live kanina. Di ako nakapag-live kanina, Sangkay, grabe. Dumating ang imdad kanina. Nagkagulo pa doon sa palengke kasi nagkakaagawan ng pwesto. May video pa nga ako i-upload. Kaso di ko pa na-edit. Sana lang pag na-edit ko. 5 viewers, shout out po sa inyo lahat. Thank you for watching my live. Okay, bukas na lang uli sa live mo. Thank you, Sangkay. Maraming salamat sa iyo. Salamat sa iyo. Marami kang pera ngayon, Sangkay. Bagong sahod ka ba? Hindi naman katapusan ah. Aba. Sir Tiyanak, shoutout po. Baka ikaw yung pinuno dyan. Sir Tiyanak, ikaw dahilan. O Ma'am Yoni Kasaki, baka ikaw yung may ano yan ha? May ano tawag nito? Baka ikaw nag-isip niya na magpalipad si Biboy Sangkay Biboy TV. Wala.
Walang sahod. PM. PM. Walang sahod. PM. Okay. Ma'am Yunisaka. Ma'am Yunisaki. May galab siya raw. Wala silang alam. Uy, akala ko alam nila eh. Sorry naman. Sorry naman. Sa'yo talaga yun, Sangkay? Grabe naman. Pakabait mo naman. Grabe suporta mo sa akin, ha? I-vlog mo kaya? Siya. Kumusta pala, Sangkay, yung ano mo? Yung tawag nito. Yung tinutulungan mong dalaga na walang ano. Walang kain. Yes, sariling pera ko yun. Ko yan. Oh, grabe naman, Sangkay. Thank you very much. Harigato. Harimasawa. Sana masunda ba? Tigas na mukha ni Mark. Kapal, di ba? Makapal ba ang mukha sa Sangkay? Makapal ba ang mukha ko? Sangkay, makapal ba ang mukha ko? Mas kakapalan ko pa ang mukha ko. Grabe si Sangkay ng bike. Okay na siya. Okay na ba siya? Very good. Mabuting okay naman. Buti wala nag-sponsor doon, Sangkay. 6 viewers at 5 thumbs up. May galap siya ron. Hindi ka nag-ano, Sangkay, ng ano? Ng vlog na mukbang. Hindi ka nagmumukbang minsan. 6 viewers, may galap shoutout po. Sana mag-comment po kayo para maano naman po kayo, may shoutout. Shoutout sa mga ano natin dyan, malalapit na manonood. Ma'am Criselda channel, baka naka-live kasi yun. Ma'am Mary Grace Francisco Vlog, Ma'am Yunisaki, Sir Janak, Bunga Kaday. Ang main channel ay si Morata Teresita channel. May galap shoutout po sa inyo. B.I. Daris, may galap shoutout. Terra Vlog, Joey Sniper Official. Yan pa ba yung mga napapasyal sa akin? Kaila ano pala? Kaila Migs TV, shoutout sa inyo. Albert Auchanko, shoutout po. 1 viewers na lang. Away. Okay. Whoa. Who's this boy? Uy, si boss. Wow, nandito pala si Bong. Oh. Kuya Bing of Sano si TV. May galab shoutout po sa iyo. Thumbs up dan host. Maraming salamat. Harigasu. Hurisima. Thank you po, Kuya Bing. Biboy TV, shoutout po sa inyong dalawa. Dahil sa inyong dalawa, malapit-lapit na tayo ay sumaho dahil kay Biboy TV sa pinalipad niya ngayon. Grabe. Sangkay, thank you very much. Utang na loob ko yun. Sa iyo. First sound ko. Salamat sa iyo, makakasound tayo. 4 viewers at 6 thumbs up, may gulub shoutout po. Kuya Bing, wala kang live ngayon? Kumusta ang ano natin ngayon, ang ating benta? Mabili ba o matumal? Grabing tumal ba? Magkano lang benta ko mga kamaray? Mahalapan 3,000. Okay. Tubok na naman tayo nito. 4 viewers at 6 thumbs up, may galap shoutout. Bukas ka pa mag-live, Kuya Bing. Salamat, Kuya Bing, sa pagpasyal. Ayun, dito si Kuya Bing. Oh. Tumal? Kati ng likod ko eh. Grabe yung tumal, Kuya Bing. Magkano lang binta ko? 3,000. Andiyan si Sangkay B-Boy. Shoutout mo. Andiyan si Sangkay. Nagpalupad nga eh. Kala ko nagbibiro lang. Nagpalipad pala. Nagpalipad ng 500. Grabe. Amaze. Nakaka-amaze to si ano. Nakaka-bigla eh si Sangkay B-Boy TV eh. 5 viewers at 6 thumbs up. May galap shoutout po.
Grabing tumal ngayon. Iwan ko lang yung Sabado Linggo. Kung medyo bebenta. Pag nagulat ka, Kuya Bing. Ay, grabe si Kuya. Si ano, ito. Oh. Nagpalipad talaga ba sa akin? Hindi ko ata na picture. Yung video ko lang. Kuya Bing, oh. Palipad yan si ano. Lo! Ba't ka na naman ulit? Ba, naman. Pangalawa mo na yan. Ay, grabe ka naman. Sana ulan yan. Grabe naman yan. 1,000 na yan na ano mo. Sangkay B-boy, bra. Aba. Grabe ka, Sangkay. Thank you very much. Thank you very much, Sangkay. Sa biyayang pinagkakaloob mo. Grabe, dalawa na. Sauce, ice cream, nami. Ice cream good. Baka naman Thank you, Sangkay, sa ano. ice cream good. Salamat, Sangkay, sa pinalipad mo. Grabe ka naman, Sangkay B-boy. Shoutout kayo, Sangkay B-boy. Tayo. Torchok. Police car pala, di ba? Torchok. What's up, mga kawaray? Nagpalipad na naman ang ating Sangkay na si B-Boy TV. Yan o. Yan o. Ay, grabe naman yan. Daig pa yung ano. Salamat, Sangkay, sa blessing na binigay. Grabe ako sa'yo. Happy ako para sa pamilya mo. Yahoo. Thank you, Sangkay. Salamat sa ano. Thank you very much. Grabe, 1,000 na binigay mo sa akin. Thank you very much sa'yo. Love you. Thank you, Sangkay. Shoutout ka muna dito. Sangkay, shoutout ka muna sa video ko. Shoutout kay B-Boy TV. Thank you, Sangkay. Thank you very much. I love you. Pag-ingat lagi. Sana marami kang pang matulungan na tao. Tulad natin mga small YouTuber. Thank you very much. Dadagdag ko yun sa video na yun. Happy ako para sa pamilya mo. Yahoo! Ice cream yummy! Ice cream good! Chuk chuk chuk! Ay, chuk chuk chuk! Welcome, pray lang always. Thank you very thank you very much. Ay, grabe ba? Grabe naman yang blazing na yan. Talagang solve ang ano. Solve talaga, guys. Ay, sorry. Ay, sorry. Sabot na kayo na. Ay, kuha na. Ay, sorry. Ayan na, wala. Upulan ka natin. Hindi ko yung kasog. Makasahod ka na niyan, Sangkay. Oo, makasahod na po ako. Ito na yung ano ko eh. Ito yung revenue ko po. Pinunuan talaga ni Sangkay B-Boy. Grabe. Thank you, Sangkay, talaga. Maraming salamat. Sahod na yan. Thank you very much. Yan o. Kita nyo, guys. 89.67. Kahapon yan, ano yan, 89.22. Nagdagan siya. Dahil sa mga upload natin at live. Thank you very much, Sangkay. Ay, lalo na ngayon nagpalipad si Sangkay ng 1,000. Grabe naman yan. Sana all. Ako. ATM card, asikasuhin mo na. O, Kuya Bing. Asikasuhin ko na yan. Anin ko muna yan. Ayusin ko. Para ano. Bing of San Jose, Yahoo, sabi ni B-Boy TV. Papatulong na lang ako, Kuya Bing, sa ano ko, kapatid ko or kay mamay.
mag ano, kaso dyan. Sangkay B-Boy, Migalab shoutout, sabi ni Bing of San Jose TV. Salamat Kuya Bing sa ano, pagtambay ah. Wala pa nga akong ATM. Bakit wala ka pa ATM? Hindi pa ako kasi kumukuha Sangkay B-Boy eh. Hindi naman siguro mawawala yun. Car. Sayang Bing. Sangkay Bing, shoutout po sabi ni B-Boy TV. 4 viewers, Migalab shoutout po at 6 thumbs up. Bumanta. Inabot tayo dun sa ice cream yummy. Sayaw natin na nagpawisan tayo. Okay. Ano kasi? Linus. Lo, ipapadala yan sa address mo. Check eh. Hindi naman siguro Sangkay. Naman yan eh. Di ba sa ano pa sa sahod yan? Sa December 22 pa. Ang ano talaga ng sahod. Sangkay. Hindi pa kasi ako kumuha ng ano eh. Subukan i-try bukas kung pwede makakuha. Ano naman bukas eh, Merkulis. Pero kung may asikaso mo agad sa ATM mo bago mo magkatapusan, papasok yan sa ATM mo agad. O baka anuhin ko yan. Asikasuhin ko po yun. Asikasuhin ko yun sa kay B-Boy. Naano ko lang yan kay... Hindi naman mawawala yan sa natin, sa YouTube, sa revenue. Hindi mawawala po yan. Andyan lang yan. Kasi alam ko pag ano yan, kasi lumagpas na ng November eh, hindi naman tayo naka-kompleto. Hindi naman na-kompleto. Baka December talaga yan. December tayo sa sahod yan. Salamat Sangkay. Thank you very much talaga. Sabay-sabay mo na naman sa pag ano yan, Marlo ha. Kung laglagan lang yan. Asikasuhin mo na. Hindi yan mawawala. Oo nga Sangkay, hindi mawawala nga yan. B-Boy. 8 viewers at 6 thumbs up. Migalab shoutout po. O, Kuya Bing, asikasuhin ko na yan. Mag-ano na tayo ng ATM. Mag-apply ba sa ATM? Ano yun? Magkanong ano? B-Boy TV at Kuya Bing. Magkanong mag-apply sa ATM? Oh no. 8 viewers, Migalab shoutout po. 2K. Malaki rin pala ano. 6 viewers, Migalab shoutout po. Sa Land Bank, 650 ang bayad. Ano yung sampayan nila ba? Land Bank?
Mas mababa pala sa land bank. Sa dami sa bayan. Iwan ko lang dito. Magano nga ako bukas. Magtatanong ako sa mga sa mga bangko kung paano mag-apply sa Kung kailangan yun ilang ID? Dalawa, di ba? 7, 8, 9, 10. Saan kayo baba ka nga ng bahay? Nawala yung mo? Ibaba yung bahay mo. 7 viewers at 6 thumbs up. May love shoutout po. Toki sa Metro Bank. Kaya pala mataas O ang ATM mo may ang ATM mo ay may remaining na 500 na yan. Bali, ang card mo ay 150 ang bayad. Okay. Madali lang ba yun? Saan kayo? Madali lang ba yung 6 viewers, shoutout po. Guys, pasukin natin tong ni Sangkay Biboy TV na kapin. Please lang po. Please support my Sangkay Biboy. Mahirap ba yung mag-apply sa mga ganyan? Ha? Pero magpapasama na lang ako sa asawa ko bukas. Mag-try namin. 5 viewers at 6 thumbs up, mag-love shoutout. Try namin bukas mag-apply. Sa land bank, tatanong ko sa land bank kung magkano ang Madali lang pag di marami ang customer. Okay. Ano yung una nun? Pangalan, di ba? Pangalan. Apelido. Paano yan? Yung ko kasi wala akong middle initial sa ko. Sa hindi kaya magkakaproblema yon. Wala akong middle initial sa akin live birth. Birth certificate, kailangan pa magdala Sangkay? Hindi na. Kuya Bing. Madali lang pag di marami akong customer. 4 viewers, may love shoutout. Di ba kailangan ng birth certificate diyan sa pag-apply ganyan? O ID lang lahat talaga? Baka kasi questionin yung ko kasi wala akong middle initial Dala ka ng 2 valid ID kung meron ka tin number dalhin mo. Tin number dalhin mo. Tin ID mayroon ako. ID lang dalawa. Okay, dalawa lang pala. Pwede kaya yung PhilHealth ko niyan? Tsaka yung PhilHealth tsaka tawag nito. Tin ID. Yung ko, yung QCID, wala na Bura-bura na yung mukha Hindi na makita dahil mo kung may birth certificate ka. Okay. Mayroon akong birth certificate. Andyan, original yun. Dadaling ko lang. Panigurado lang ba? Xerox mo back to back. Okay. Sige. Tatry ko yan. Saan ba yung land bank dito, May? Sangkay Biboy, salamat 3 viewers, may galap shoutout. So, palitan mo nga yan damit mo. Parang alam mo sinag-review.
6 viewers, may galab shoutout po. Kumusta po kayo? Patamsak po dyan. Kung ano, pasok kayo dyan. Pasok. Tas tamsak po. 5 viewers, may galab shoutout. Alam mo yun, ano na pala tayo, mag-iisang oras na tayo guys. Mag-iisang oras na pala tayo. Wait lang mga Korea, kain lang ako, nagugutom na ako eh. Wala pa kasi akong kain. Diyan lang kayo ha. Guys, yung nakapin po, pwede yung pasyalan si Sangkay Biboy TV. Napaka-solid yan. For viewers, may galab shoutout po. Kamusta po ang araw natin? Kumusta kayo? Saglit lang, kain lang po. Nagutom na si Waray. Nag-ice cream yummy kasi. Ice cream yummy. Ice cream good. Tambay lang guys ha. Yung ibang lilipad, okay naman po. Lilipat, wala nang problema. Hindi tayo mahigpit dito sa ating live. Kasi kailangan nyo talagang pumasyal sa ibang mga kapwa nating small YouTuber para lahat tayo ay makasahod. 5 viewers. Dito lang nagmamasid. Aba, iba na yan ah. Iba yan saan kayang pagmamasid na yan ah. Parang ako pala ang abusayap ano. Six viewers, may love shout out. Wow. Go. Oh no. Sangkay Biboy adto, nagpamember na ako hain. Ay, salamat Kuya Bing kay Sangkay Biboy. Salamat sa suporta kay Sangkay Biboy TV. Pakabait niyan, ang dami na natulungan niyan si Ma'am Akari Velasco na ano rin yan ni Sangkay Biboy. Thank you, thank you. May gamay. Three viewers, Miguel of shoutout.
Bilis. Uy, wow, salamat Bing. Palain ka pa sana ni Lord. Sabi ni isang kay B-Boy. Bing of San Jose TV, salamat sangkay. Salamat din sa inyo sa pagtambay niyong dalawa. Maraming thank you po sa inyong dalawa. Dahil sa inyong dalawa ay, alam niyo na, malapit na tayo sa katotohanan. Magiging totoo na tayong small YouTuber talaga. Dahil kung magkasahod tayo niyan. Siyang, shoutout pala kay pobreng worker. Andyan lang lagi yan. Nakasuporta sa live ko, sa ano ko. Sa mga videos ko. Tag-share yan sa mga ano niya. Sa Facebook. For viewers, may galap shoutout po. Kakain lang ako masang kay Biboy at Kuya Bing. Nagutom na ang waray. Kain tayo mga kawaray ah. Pusit. Ang ulam ni Waray. Kain ka lang, kumain din ako. Sabay na tayo. Kumain. Nakano ko. Ilan na revenue mo sang kay Bing? Sabi ni Baby TV. Naka 100 na ako kaso hindi umabot ng November 22. Kuya Bing, sabi ni Kuya Bing. Yung usap mo na kaya dyan.
Oo, sana tama din kasi uwi ako sa amin para panggastos eh. Uwi ka na pala Kuya Bing sa ano, probinsya nyo? Doon mo itutuloy mag-vlog? Doon, mas maganda kasi sa probinsya. Yeah. Wala, sa kay Biboy TV, wala ka ba dyan mga na ano na mga bundok-bundok? Yan sa probinsya natin? No. Marami dyan ah. Maraming daan. Mangawil ka para maraming views. I want you to know. Komedyante ka naman sa kay Biboy eh. Nakakaliw nga lagi yung ano mo eh. Yung live mo eh. Pag nanonood nga ako na, nagtatanong yung mga kasama ko, sino yan? Kuwela daw. Sabi ko, saan kay, ano ka yan? Saan kay sa YouTube? Meron naman. Ito lang din nalunok. Oo, gusto ko host mag charity vlogger sangkay. Ding of San Jose. Tama yan, Kuya Bing. Tama yan. Kuya Bing, magano ka? Charity vlog. Bing, punta ka sa live para madikitan mo mga kaibigan ko. Malakas magpalipad mo ngayon. Oo, Kuya Bing, San Jose. Lalo ka makuwila ka rin sa pagla-live mo. Yung mga sangkay, mga ano ni Sangkay B-Boy. Doon ko nga nakuha yung mga chatter niya eh. Na si Kuya Sir Chanak. Si Crisilda Channel. Tapos si Ma'am Bunga Kaday. At si Biyay Dares. Pasyal ka doon Kuya Bing sa live ni B-Boy bukas. Kahit mga tambay ka mga isang oras. Pag nag-live ka ulit, ikaw papasukin nun. Lalong marami kang viewers. Oh sige, ilan live mo bro? Sa ano yan? Mga 8, 7:30 mga ganyan. Sangkay B-Boy, ano oras daw ang live mo? Bukas. Kasi halos minsan nagkakasabay kayong dalawa eh. Nagkakasabay kayong dalawa minsan mag-live. Minsan si Sangkay B-Boy nagla-live ng 7:30 o 8. Ikaw nagla-live Kuya Bing ng ganon oras.
Shout out sa 5 viewers. Kain lang ako ha. Usap muna kayong dalawa dyan. Mga ano yan, Kuya Vinci, saan kay Biboy mag-live? Mga 8 o 7:30, mga ganyan. Pag wala pang 7:30, mga 8 yan nagla-live. Madalang lang siya umabot ng mag-live ng 8:30. 8 sa 7:30, mga ganun oras.
Oh, this one. 5 viewers at 6 thumbs up. May galab shout out tuloy. Shout out. Nabulol man ako dong. Salamat Bing, sabi ni Biboy TV. Anong oras ka mag-start sa live mo Bing? Sangkay. Halos magkasabayan kayong dalawa niyan, Sangkay Biboy. Nakaga rin din nagla-live yan si Kuya Bing. Ewan ko anong oras ay mag-live bukas. Andiyan pa naman yata yan. Busog man ako dahil. Live ko start 7 a.m. 9 a.m. 15 minutes. Sino? Sino? Sabi ni Biboy TV. Shoutout sa 4 viewers. Silip-silip yung mga ano natin dyan, oh. Mga kaibigan natin dyan. Shoutout sa inyo. Ah, Mark dyan. Tawag ka, oh. Mark dyan. Baby. Baby. It's not your baby. Itaw mo yan. Akin mo yung hangin. It's mine. Ah, Mark dyan. Mark dyan. No. It's not you. Subukan ko Take care. makadalaw sa live mo before 7 a.m. Bing. Saan kayo makapag-share kahit kaunti? O yun, oh. Kuya Bing, narinig mo ba yon? Nabasa mo ba yung ano ni Sangkay Biboy? Grabe naman si Sangkay. Bait mo naman Sangkay. Sana marami ka pa matulungan Sangkay. May future ka talaga sumikat. Ganyan ka magsuporta sa mga ano mo. Kapwa mo small YouTuber. Kumain ka na Sangkay Biboy? Kumain ka na ba? Baka di ka pa kumain. Kumain ka na. Six viewers at 6 thumbs up. May galaw siya rab ko. Ayun thumbs up ko hindi na dadagdagan man mga karay. Pictures. Tapos na ano ulam mo Sangkay? Konti lang ang kumain, parang sexy. Ah, wow! Wow! Wow, sexy! Tama yan, para lumambot lalo yung ano mo.
kaunti lang ang kumain para sexy. Siya na fish tsaka gulay. Pampasexy nga naman talaga. Fish tsaka gulay. Sangkay. Shoutout sa 2 viewers. May pinupost lang ako sa Facebook ko. Shoutout po sa 3 viewers. May grab shoutout po. Yung nakapin guys, puntahan nyo naman. Inom ng tubig. Drink water. May nakaalala sa akin. Two viewers in the house, may love shoutout po. Drink water na. Ano kaya dito? Sino nag-pump up? Galing palang boses ni Sangkay Bing, sabi ni B-Boy TV. Ay, napanood mo yung mga ano niya, video. For viewers, may galap shoutout.
Change lang ako muna ako, brother. Okay, okay. Saan kay Kuya Bing? Thank you, thank you. Thank you very much. For viewers, may galab shoutout po. Naka 1 hour and 30 minutes na tayo, guys. Salamat kay Sangkay Biboy at Kuya Bing sa pasyal at si Air Vlog. Shoutout po. Maya-maya pa ako mag-out. E-end sa akin live, guys. So, wala tayo upload ngayon. Again! Shoutout sa 3 viewers. May ganun shoutout. Hingingin na anak ko. Kulit. Habang nagsasalita ako sa kayo mag-iingay. Tama. Kasi shoutout 3 viewers. Wala na? Nalagyan. Na-blend na yung ano mo, fruits mo. Okay na yun? Nag-blend na yung fruits mo. Eat mo na siya. Eat. Yummy. Yummy. For viewers, may galab shoutout po. Is it yummy? Is it yummy? Mute ko muna Sangkay. Labas lang ako. May pupuntahan lang ako. Bibisyo ako. Magbibisyo muna si Waray. Diyan lang kayo ha. Dadaling ko na isang cellphone para makikita kayo. Ha? Bisyo lang. Sangkay, saglit lang. May lalabas lang ako ha.
Iwaray-waray. Nasa labas. Oray. Nayusi-yusi. Shout out, waray-waray. Wala yung host niya dito. She. I'm a baby. Ay, shout out Sangkay. 3 viewers, may galap shout out. Ah, di mahilig maggala. Tama yan. Wala kang trabaho. Hindi ka pumasok kanina sa ano, trabaho mo? Busog ako. Busog ako sa ulam namin pusit. Uy, 7 viewers oh. Shout out ho, 7 viewers. Pumasok. Magkano sahod mo dun Sangkay sa trabaho mo sa barangay?
Mega love shoutout sa 7 viewers natin dyan. Hi, kumusta kayo? 1.8 lang. Oh, sambuan? Sambuan yun? 1.8 lang? Elon Musk. 4 viewers, mega love shoutout. Wala, lagi tatlo. Yup. Ano? Asan? Shoutout mo sa bibi mo. Shoutout mo sa bibi. Shoutout. Shoutout sa'yo, B-boy. Iya. Ano ba? Mga rag-shoot lang na. Pasang bulsa. Hi, man. Pasang kuwan. Oh. Tapos ang Baba, ano sahod mo? Ano ba ang ginagawa mo dyan sa barangay? Arriba. Ganda pala ng misis mo sangkay. Oo naman. Yan o. ay. Tangos ng ilong yan. Parang ano yan. Yung tangos din ang pangil. Tangos ng ilong. 6 viewers, big love shoutout. Hindi mahilig mag ano to eh. Mahilig lang to manood. Wala lang, para lang ako bisita doon. Ay, ayos ah. Gala-gala ka lang doon. Parang tanod lang ah. Ano, tanod? Mag-ano ka lang doon, mag-tawag nito. Alam ko na. Ano yung tawag doon pag napasok ka, Excuse nga eh. Ano nga yun? Pag pumapasok ka sa mga trabaho? Chuti. Hindi, mag-logbook lang, sabay uwi na. Basta makita lang ako ni Kapitan, okay na. Pwede na akong uwi agad. Basta makita lang ako ni Kapitan, okay na. Na pwede na ako umuwi agad. Time in, time out, ayos ah. Ang galing ng trabaho yun. Yan Mabilis. sa ano, supervisor. Supervisor, taga-check ng mga ano. Galing naman ang trabaho mo. Walang kahirap-hirap. Pasok ka lang saglit, sabay uwi na. Malapit lang yung barangay yun yung sangkay o namamasahe ka pa. Kaya malaki oras ko sa YouTube. Oo nga, sangkay, lagi kita nakikita sa mga ano mo, yung mga pumapasok sa yung mga manonood sa live mo. Minsan napapasyal ako dun. Ha? Lagi kita nakikita. Malapit lang. Malapit lang. Gusto ko. Saka na tayo pag sumahod tayo sa December. Wala man kami. Pag lumagpas ang sahod ko sa mga koray sa December, pag umabot ng mga mataas sa 7,000, ang 2,000 nun cha-charity ko. Magbili akong bigas, tapos papamigay ko dyan sa kasama ko sa palengke. Lahat ng kapwa ko vendor bibigyan natin. Pwede na yun, di ba? Guys, pwede yun, di ba? Okay yun, oh. 2,000. Iano natin. Pamimigay natin sa Ngayon mo may patata. kapwa natin vendors. Kasi mga subscriber ko yan, ayaw lang manood yan sa YouTube. Mga ano yan, mahihain. Ayaw mag-comment. Silip-silip lang yan sila. Pwede na. 2,000. Pang ano ko sa mga, pag umabot ng 7,000 ng sahod ko mga kawaray. Yung 5,000 itatabi ko pang puhunan sa 29, 30, 31. Pero yung 2,000, cha-charity ko dyan sa kapwa kong vendors, mga nagkakariton. Yan, bibigyan natin dyan. Bilisan mo na. Para may ano pala, may anong tawag nito, may challenge. May tatanong ako sa nila kung subscriber ko ba sila. Pag hindi subscriber, walang bigas. Pag subscriber, goods, may bigas. Sa YouTube, kasi sa Facebook, malamang, friend ko sila. Kasi, ano sila eh. Kaya, may isa lang kaming ano eh.
3 viewers, mega love shoutout. Yan no, pangako ko yan. Pag umabot ng 7,000 mataas, yung 2,000 cha-charity natin guys. Promise. Kaya apurahin mo ang ATM mo para makasahod ka na sa December. Oo, Sangkay. Malayo pa naman yun. Malayo pa naman ang December, Sangkay. Maano natin yan, maasikaso ko yan. Kailangan nitong itong linggo. O, kailangan makakuha tayo ng ATM na. Kaya magka-canvas na ako bukas. Ako sa BDO at Chalan Bank kung magkano ang pag-apply sa pagkuha ng ATM card. Hindi naman daw mahirap, sabi nyo eh. Para lang nagpipild up ng mga Kasi nag-apply ako diyan dati sa sa Cebuana. Ang daming mga proseso, daming mga tawag nito. Ang dami mga Cebuana. Hindi mo masasahod sa December pagka puno. Ano yun, Sakay? Hindi mo masasahod sa December pag puno. Abot mo pa sa December 1. Tandaan mo yan. Ano ba yun? Ano ba yun, Sakay? Basta mo, pagkaintindi mo yan. Kaya Sangkay, magpasama bukas ako sa asawa ko, mag-try kami sa aming land bank kung baka mababa or sa Cebuano. Kasi sabi ni Kuya Bing daw, kasi si Kuya Bing kumuha yan sa sa Tondo. Yes, tandaan mo yan. Uy, Sagato Vlog, shoutout sa iyo. Kumusta ka? Harigato. Salamat sa pagpasok. Mabuhay kayong dalawa magpinsan. Maupay nga gabi, Sangkay, maupay gabi ng gabi. Kumusta ang trabaho natin dyan? Kumusta ang biyahe natin sa trabaho? Tawa, Sagato, salamat sa pagpasok. Anong live mo na? Magla-live ka mamaya? Anong oras ka naman mag-live? Mag-live ka na mamaya, mag-out na rin ako. Para makapasyal ako dun sa iyo. Sabihin na naman si Sangkay, nagla-live ka alas 12 pinupuyat mo yung mga viewers. Waray problema Sangkay. Upay man kung waray si problema. Ano ngayon? Mga tawag nito. Uy, mamay, ako copyright ako diyan. Kailangan makakuha ka na agad ng ATM at maipasok mo sa YouTube ang ATM mo bago mag-December 1. Okay. Ganun ba yun? I want to eat banana. Sige, Sangkay. Kailangan pala yun, 5 viewers, Sagat Tutudas, mega love shoutout sabi ni DBTV. Ano pala Sagato Vlog ang trabaho mo? Lang natin, makimarites tayo. Para alam natin ang mga trabaho ng mga natin, mga viewers. Sangkay haing ka adto na ukoy. Haing ka na ukoy Sangkay. Di ka Manila, Novaliches, Quezon City. Magandang trabaho ni Sagato. Sabi ni Biboy TV, oy, siya na all. Sagato, baka naman magpa-member ka naman. Baka gusto mong pa-member para isa ka ng lahi ni Waray. Sabi daw nila, kasi mga kawaray, yung mga waray daw, mababait yan. Tulad nito, pharmacy assistant. Oh, wow! Ay, grabe naman yan. Ang taas pala ng mo, ha? Pharmacy assistant. Ang taas pala ng sahod mo dyan. Minimum. Mahigit pa siguro ang minimum sa Magkano ba minimum sa probinsya? Kasi andito minimum dito sa Manila, pagka alam ko, nasa 647 yata. Correct me if I'm wrong. Tama ba?
Hindi, kasi nung nagtatanong ako lang, no, kay kumpare kong Tisoy, shoutout kay pare kong Tisoy. Driver na siya ngayon, dating pahinanti lang, ngayon driver na ng truck. Maliit lang yan. Maliit lang yan. Magkano ba ano sa probinsya yung rates ng ano? Nasa 500 megit? Oo, di ba? Mataas ang standard ni sa gato. Oo nga. Mataas din ang ano niya, no? Taas ang sahod yan, pharmacy assistant. Aba. Hindi ka sasahod dyan ng 300 or 400. Mababa 500 dyan. Sa gato. Mahigit 500 minimum na rate dito. Kaya pala eh. Dito kasi sa Manila, nasa 600 eh. Siyempre Manila to. Mas maraming mga factory workers. Ang pharmacy kasi dito mataas sa Manila. Mahigit sa 600. Pero pag sa probinsya medyo mababa yan kasi yan eh. Province. Ayos na rin. May 500 ka na rin sahod. Talo ako niyan sa gato sa pagsahod na ang pinag-uusapan. Oy. Ikot mo. Ganun talaga sangkay pag ano. Usap lang mo muna tayo dito guys. Talo ako sa niyan sa Sigato pagsahod ang pinag-uusapan. Walis mama. Sweep on the floor. Okay, ang laki rin pala yung sahod ano. Ito ka na lang. Maganda-ganda rin pala ang ano nun. Magiging maiipon mo pag hindi ka magastos ano. Ako naranasan ko magtrabaho sa sa ordinaryong lang mga company. Hindi naman talaga totally company. Pero parang gano'n na company pa rin. Mababa lang rates, mababa lang ang sahod. Dati akong boy noon diyan sa katabi ng namin sa may tapat ng simbahan na ang sahod ko ay maabot lang, nag-umpisa ako noon nasa 150. Boy lang ako, sales boy. Hakot ng mga paninda para dyan sa paninda ng amo namin. Tapos tumaas ng 200. Tumaas ng 250. Hanggang umabot ng 300. Hanggang doon lang talagang taas. Wala nang nangyari. With experience lang po ito trabaho. Okay. Tama po talaga. Pag wala kang experience dyan, di ka makakaano dyan. Makapasok sa mga ganyan. Kailangan talaga mayroon kang alam sa mga ganyan. Mataganda rin ang trabaho niya, sir. Sir Sagato Vlog. Kaya pala lagi minsan lang ito sa Sagato makapasok sa mga live. Kasi masyado busy pala siya sa kanyang work. Working pala kasi Sagato, work hard eh. Hard worker. Good job, Sir Sagato Vlog. Yes, Tan. Ay, ano ba? Meron ako. Dan thumbs up. Thank you Sagato sa pa-thumbs up. Pinahay mo pala yung mga candy na no. Sakit mo itong mga chinelas dito. Three viewers, may ganap shoutout. Biboy TV, salamat sangkay sa pagtambay. Sagato, sabihin mo pag nag-live ka para mapasya lang kita. Maya mag-out na rin ako, nasa na ako eh. Ayan po. 1 hour and 56 minutes. Mga ako mag-out, mga
2 hours and 30 minutes guys. Para malay mo natin mayroon pang pumasok ng mga ano. Matagal na ako hindi nakapunta sa Manila. Matagal na ako hindi nakapunta sa Manila, sabi ni Sagato Vlog. Oh? Ba't nakapunta ka na, naka ano ka na rito? Saan Manila ka sa Sagato Vlog nagpunta? For viewers, may love shout out. Di ba apelido nyo Sangkay Reyes? Kasi di ba B-Boy Reyes ang ano mo? Reyes ba yung apelido mo? Sa Pasig, malayo dito sa ano yan, Novaliches, yap. Middle initial. Lahat tinanong. Meron ako naiisip na ano yung mga palaro sa live. Pahula ba? Pahula. Misa. Reyes Misa. Ayos pa ng pangalan mo. B-Boy Misa Reyes. Ang galing. Meron ako mga kaibigang Reyes sa probinsya namin, sa Tulosa Leyte. Meron ako kasama ko mga classmate kong Reyes. Oy, Arab Vlog, Sangkay, dito na ako. Airport, kararating lang, B-Boy. Oy, mabuti naman, Arab Vlog, nakarating ka ng matuwasay sa iyong pinuntahan. Shoutout kay boss mo. Shoutout boss. Sahuran mo tong Sangkay namin si Arab Vlog ng maganda. At bigyan mo ng bonus sa December. Wow. Para happy ang pamilya. Arab Yahoo, sabi ni BBTV. Yan na. Ano ako naglalag. Buksan mo nga yung ko eh. Hanggang ka kayo nakamay. No. 7 viewers. Wow, 7 viewers. May galap shoutout po. Saan nga? Pulutan. Sana nga Sangkay. Tiwala ka lang Arab Vlog TV. Bibigyan ka rin yan ng magandang ano ba yung amo mo? Chinese? O Filipino? Pag Filipino yan, maswerte ka dyan. Magandang bigayan ng pagbunus yan. Pag Chinese yan, matik. Korepot. Arab. Pag Chinese, alam mo na, korepot yan. Huwag mo barabos mo, magalit sa akin. Ipa-report channel ko. Joke lang. Joke lang, sir. Bantay ka dyan kay Arab sa December. Magpapalipad dyan sa akin. Pilipino Sangkay. Uy! Pilipino maganda Sangkay magbigay. Basta mabait ka sa amo mo. Maganda magbigay yan ng ng tawag nito ng bonus. Pag Pilipino talaga mababait. Kasi siyempre, Pilipino ka na. Naman, koreputan mo pa yung kapwa mo Pilipino. Mega love shout out. My ex-darling Arab. Uy, ex! Ooh, wow! Oh my goodness! Ex pala ni Arab. Sagato. Tawa si Arab po Ay, si Arab Vlog. Sagato, may love shout out. Sabi ni Arab Vlog. Sagato Vlog. Tawa-tawa ka dyan. Sakto lang di ba ikaw sa pharmacy nagtatrabaho? Sagato, ito driver mo si Arab. Yan si B-Boy yung natin. Boss. Ako yung bodyguard. Kumpleto na tayong 4. 4 twins. Mayroon na tayong driver. Si Arab Vlog. Andyan si Sagato. Sa pharmacy nagtatrabaho. Andyan naman si Boss B-Boy TV. Ang magpapasahod sa atin, si B-Boy. Oh, mag-ex yan sila. Oh my goodness. Pwede din.
May pag-game si B-Boy sa December. Sana makatanggap tayo ng malaki nito. Malaki talaga yan. Boss, ka dyan. Oh, boss, B-Boy. Ay, madam pala. Sorry. Sorry pala. It's a girl pala. Dalaga lang Pilipina pala to si B-Boy TV. Hindi pala to pwede sa ano. Boss. Madam, sorry po madam. Pasensya na. Boss ka dyan. Agoy. Sigurado. Sorry po madam, B-Boy. Pasensya na. Mali po. Pasensya na po, boss. Ay, boss, madam. Tawa siya. Tawa si B-Boy. Ay. Salamat sa inyo guys ha. Salamat sa inyong apat na andyan. Ay, apat kasama pala ako. 3. Ano daw? Ano sabi Erap vlog? Ano yung sangkay? Erap. Yung ano daw? Shout out po sa inyong 5 viewers. Oy, shout out. Mega love shout out po. Kumusta kayo dyan? Gitu. Arigato. Busog pa ako. May manghuwan na naman pagkain. Oh. Manghuwan, baka naman. Hindi nyo nasikita sa Gato Vlog yung palipad ni Sangkay B-Boy. Nandito. Pagkita ko sa inyo. Nagpalipad yan. Napakabait yan. Ayun o, yung sa check in mo yan. Mabuhay mga... Yan, connecting man. Oo nga, solid, mga waray. Mapagmahal. Tunay na magkakaibigan. Walang iwanan hanggang dulo. Yan o, Sangkay. Sa Gato at Erap Vlog. Nagpaano yan si ano. Si Madam B-Boy TV. Hoy, ano yun? Ay. 6 viewers at 7 thumbs up. May galab shoutout. Malakas yung prutas ngayong December, Sangkay. Malamang. Malamang sa Sangkay Erap Vlog TV. Pag December, baka makapasyal ka sa Novaliches. Pasyalan mo ko. Sangkay. May discount. May discount. Ang galing ni Marlo, nandito yung mga seniors Bakit ka nandito, Marlo? May discount Sangkay Erap Vlog pag pumasyal ka. Piso. Pag gusto mong bumili ng product, may discount ka. Piso. Yung bintahan kong kiyat na 80 ay bibigay ko na lang sa yung 60. 20 agad ba discount. Yung Apple kong 350, bibigay ko siya yun ng 450. Di ba? May ano ka na naman, may discount ka na naman. May dagdag ka pa isa. Pag may orange ako, pag bintahan namin yung 100, bibigay ko sa iyo na lang ng 25 ang isa. Diba? 4. Bonus ka na naman. Pag yung peras, 300 na naman, bibigay ko sa iyo ng 30 isa. O di, malaki mga discount mo. Pag nag-seedless ka, bibili ka seedless. Yan ang mga paninda natin mga kawaray. 7 viewers, may galap shoutout. Ang kilo namin yan pag December sa seedless ay nasa 250, 300 mga ganyan. Bigay ko sa iyo na lang ng diba? Goods. Mayroon pang longgan, kiwi, lahat. Ang dami kong paninda sa December pag may money. Kaya ito mga kawaray, itong sasahurin ko ngayong mga kawaray sa YouTube. Malaking bagay ito. Yan nga sabi ko kanina, pag umabot ng 7,000 mahigit, pataas ng 7,000 ang sahod ngayong December, ay yung 2,000 po ay charity ko dyan sa mga kasama ko sa vendors. 2,000. Ang 5,000 ay gagamitin ko po sa aking
magtitinda. Ba? Magandang pamasko sa atin mga kawaray. Dahil kay Biboy TV, pinursige niya ako mag-vlog at mag-live. Ay, nag-upload naman ako. Pag live lang, tamad ako nun. Ay, wala akong gano'n nanonood. 7 viewers, may love shoutout po. Kumusta kayo dyan? Kumusta ang buhay-buhay natin? Kumusta? Kumikita ba tayo? Kami hindi. Muna ngayon. November talaga mga kawaray. Bagsak kami. May puhunan ako nakatabi na 20,000. Ngayon, wala na natira. Diyos ko po. Oo, 20,000 yung puhunan ko nung November. Pagpasok ng November, nasa 20,000 pera ko. Ang nangyari, nalusaw lang. Lusaw talaga. Wala halos kinikita. Nung nawala ng Lansones, mga kawaray. 9 viewers. Uy, umangat. Umangat na 9 viewers. Sana all. Oh no. Malakas. Masarap. Oh, sa gato, masarap talaga yan. Oo, irap. Pasyalan mo si Sangkay. Dalhan mo ng mga... Dalhan mo ng mga... Inulin damhihan mo. Magkano ba kilo ngayon, Sangkay? Baka makabili ako sa iyo dyan. Anong kilo? Seedless po ba? Paliparan mo na irap ng Toki. Ahoy! Walay. Biboy TV siya raw. Kaya nga Biboy eh. Erap Vlog TV. Ay, kasi nandito lang naman si Erap Vlog sa Manila. Magkita rin kami nito. Erap Vlog TV. Bali pa yung pakpak ko, hindi pa ako makapagpalipad. Palipad. Ay, inumin? Ano yun? Ano yung inumin na yun? Ay, inumin. Baka tuba. Tuba ba yun? Sangkay? Biboy? Ay, Maria Fay Kalas. Kalabisyo. Nag-comment na yung mamain ko. Shout out mo naman yung mga ano natin dyan. Sangkay Biboy TV. Ano? Shout out mo si Sangkay Biboy TV. Ayaw mo shout out eh. Ginamit ko sa buko. Bigyan ka ng irap ng mga wine. Siya na all wine. Nandito ko sa Ikaw ba nagano'n? Sumarumur ko sana. Ano na yun? Napanood? Okay. Uy. Ang dumating mga kamag. Seven viewers, may love siya raw. Sangay erap. Seven viewers, may love siya raw. Diyan, ingay.
Tama na yun. Spider Shrek. Ano ko naman? Spider Shrek. Baby. Boo, boo, boo. That's Shoutout sa 6 viewers. Mag-love shoutout po. Ay, 10 viewers oh. Ang dami ah. 10 viewers, may love shoutout. Sana mag-like naman kayo dyan. Oh, bigla na wala man. Bing of San Jose TV. Andyan sila ano, Erap Vlog, sa Gato Vlog oh. Bing of San Jose TV, tambay lang bro. Thank you po Kuya Bing sa pagpasyal sa akin live. Thank you very much. la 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 la. I know. Gawa ko dito ng short video ngayon, Sangkay. Sige, Sangkay Erap Vlog. Maganda yan para may upload ka naman. Aray ko. 5 viewers, may galap shoutout po. Mahulog ka na. Naglag ka dyan. Tapos kasi ka. Mahulog ka. Hawakan mo mar, maigi. Mute ko lang guys, yung ingay ng bata. Emergent.
Sayang. Sayang mga kawaray. Mapera na sana si Waray ngayon. Alam niyo lang. Yan o, number ko. Tinayaan ko kahapon ng dusihan. Lumabas ngayon, hindi ko natayaan ngayon. Nakakainis. Mga guys, oh. Tinayaan ko kagabi ng dusihan yan. Ngayon, hindi ko natayaan. Sayang, lumabas lahat. Sayang, uy. Sayang, sangkay biboy. Oh, lumabas yung number ko lahat, oh. Hindi ko natayaan sa dusihan. Kakainis. Isa pa dito na. Ito po may tinayan na isa nun eh. May isa is kasi may tinayan ako. Ito nga. Ito oh. 642 sangkay. Tik na yan talaga. Oo naman. Grabe naman. Ito sangkay oh. Tingnan mo. Tinayaan ko kahapon. Yan o sangkay oh. Tinayaan ko yung kahapon. Yan. 32, 31, 28. 6 6 7 na. Buisit. Yan nakataya ngayon. Tik talaga oh. Yeah. 42 pa naman ang laban nila. Kainis. Sangkay sayang. Ano sangkay oh? Kita mo ba? Ano ba tayo? Nakakainis. Guys, nakakasisiyo. Kung hindi ako may 5 ako pa rin nakukuha. Sayang. My goodness. Hindi ako nakataya kanina. Sayang yung mga kawaray. Laking tulong yun sa amin. Laking blessing sana yun. 5 dapat nakuha mo ngayon, Agoy. Oo nga, sangkay. 4 sana. Ay 5. Makukuha ko sana ngayon. Hindi, 6. Kung itong number pa rin na natayaan ko. Sa pool sana, oh. Yan, oh. Hashtag ko. Nasangkay, pakita ko sa iyo. Yan, oh. Tumataya ka rin ba ganyan? 32, 31, 28, 20, 6. Ito ang labas, oh. Tanggala talaga naman. Ayaw talaga ng pera, sangkay. Hindi sangkay. Sa ano to? Sa dusihan. Sa ano lang, hindi sa loto to eh. Tumaya.
Cheryl. Wow. Sayang, kakais. Cheryl. Agay! Wow. Grasya na. Naging bato pa. Ouch. Ano? Disinuebe, meron din to eh. No. Eh, walang disinuebe. Wala pala ako disinuebe linagay. Wala akong disinuebe, gahag. Wala akong disinuebe sa isla. Wala, hindi ko pa nailagay yan. Wala pala akong disinuebe nun. May disinuebe pa ng labas. Tanga. It's a prank! Ayun ang biro. Oh, 5 na dapat. Ja. Ja. Hindi ko pala natayaan yung disinuebe. Buong yun. Hindi pa nag-tres eh. Ja. 5 sana, mga karay. Oh. Aray ko! Tiger bear. Hindi ko pala nailagay yung 19 buwan. Ay, sad. Dito pala sa isa yun. Mabuti na lang sa kahit di ako nanalo. Hindi sana ako magsisisi. Agi! Bushel. Pastilan. Hindi ko pala nalagay yung 19, no? I will. Labo naman ang mata mo, Dodong. I will. Yes, so very nice. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 20 na yun pala. I will. Naloko man tayo dong. I will. Buti na lang, walang 19. Pero sisirin ako, number ko yun eh. Saan kayo, Bibi? Number ko yung 19. Quiet. Kasi mababantay mo kasi naman. Eh, ano pa lang, hanapin mo na. Saan ba ba? Ay, ko. Tingnan mo na. Buti na lang pala, di ako nakataya. Kasi sisirin ako sangkay. Hindi ko nailagay ang 19. Agi!
Baka na ilagay siya na ko yung ano ngayon. Kasi papalitan ko tong uno eh. Dapat itong uno wala to eh. Hindi siya dapat to eh. Shoutout sa 4 viewers. Nandito tayo guys. Nakalima lang pala ako. Ito meron oh. 19, 20, 31, 32, 29. Walang 20. Sayang. Pero okay lang. Bawi. Next. Hindi para sa atin yun. Sayang din yun. Kasi yung laro nila rin kapag dalawang laro. Pag tingnan niya po. Oo, tama. Mamay no, 42. 42 nga. Hindi ko natayaan. 42 talaga ang laro nila oh. Kwenta pa naman ang taya ko. Pera na. Kung nataya ko kanina sangkay, maano ko yung 19, may ilalagay ko. Oh, kamay na ako. Okay. Yes, colored. Sayang 90,000. 50 pa naman taya ko, sangkay. Wala na, malabo na lumabas yung sangkay. Hindi ko natayang kanina. Sayang. Sayang, pera na sana. Sangkay, mag-out na ako sangkay. Salamat sa pagtambay. Salamat sa pinalipad mo kanina. Tsagato Vlog, Era Vlog, Sangkay B-Boy, Kuya Bing TV, shoutout po sa inyo lahat. At iba pong pumasok, maraming salamat sa inyo. Mag-out na ako sangkay. Thank you very much. Pag ako nanalo sa 658, daanan kita dyan. Bigyan kita. Sige, Sangkay, salamat. Sangkay, salamat Sangkay sa pinalipad ha. Mag-out na ako. Salamat, thank you. Thank you very much. Ingat ka. Bukas na lang ulit. Thank you very much. Sayang talaga. Sangkay, yung 19 na yun, tinatayaan ko yun. Number ko yan. 31, 32. 33, 19, 3, 19, 14, 12, 2, 6, 20. Agoy! Sige, Sangkay. Aray! Baba mo ako. Baba mo na ako. Sige, Sangkay. Bye-bye na. Salamat sa 3 viewers. I love you. Good night. Thank you, Sangkay. Sayang. Pera na, Sangkay. Nakawala pa. Hindi ako nakataya. Kapon ko lang taya yun. Sila maaga. 42 pa naman ang laban nila. Wala pa naman silang 49. Ay, buhay. Babay na po. Babay na sa inyo yung guys. Sa mga pumasok sa live ko. Sayang. Pera na. Naging bato pa. Mamay.